Hello, Mitch Maika. Kumusta po? Masarap yan, Mitch Maika. Laing po yan, laing. Gulay na laing. Nasunog na yung ilalim. Brown na yung ilalim. Hello po, sis, Midomi Kitchen. Salamat po sa pagdaan. Naka-LS ka po kanina, sis, Midomi Kitchen. Oo, masarap yan, maanghang talaga. Nilagyan ko nga siya ng sili, kaso hindi ko alam kung maanghang talaga siya kasi mas parang mas umaano yung gata. Pinapamantika ko lang siya tapos okay na yan, luto na yan. Nakatikim ka na niyan, sis Midomi Kitchen? Nakatikim ka na ng laing? Yes po. Yung iba kasi hindi nila alam yung laing. Yung mga hindi Bicolano. Ayan, nagmamantika na siya. Dalawang nyug yung nilagay ko kasi kala ko madaming masyado yung laing na kinuha ko. Ang mamantika na siya, okay na siya. Umaraw din sa amin. Laba-laba.